Hello everyone! Welcome back to my channel and welcome to my channel if bago pa lang po kayo dito sa aking channel. So, yan. Ako po si Ailyn. Paano po magkilay? As easy as 1, 2, 3. So, ayan. So, let's start. Ang kailangan nyo lang po ay itong blade. Nabibili lang po ito sa mga sari-sari store. Meron tong tag 5 pesos. Ito bili ko ngayon 6 pesos lang. 6 pesos po ito sa tindahan. So, ayan. Ito po yung gagamitin nating pang-ahit sa ating kilay. Ayan, guys. Kasi masyado nang makapal ang aking kilay kaya kailangan na po natin siyang i-ahit. So, yan. Sa mga bago pong magkikilay, ito po yung kung paano po ako magkilay sa sarili ko po. So, ayan. First step po, yung uunahin po nating ahitin is dito po sa may taas banda. So, hindi po natin siya ilalapit na masyado dito sa may mga buhok. So, dito lang po muna tayo sa may taas. Maganda po yung gagamitin yung blade, yung bago pa, para hindi pa kayo masugatan.
my finished product. So, ayun guys. Para na rin para lang siyang natural kahit hindi mo na siya lagyan ng eyebrow. Natural lang yung kilay natin. So, ayun guys. So, ayan. Pakita ko sa inyo yung kilay ko. Ayan. Ayan guys. Hindi siya ganun ka-perfect, pero pwede na siyang mas maganda siya kung lalagyan natin siya ng eyebrow. Tutorial na ito, mag-aahit lang po tayo. So, sa next na video ko po, tuturuan ko naman po kayo paano po ako maglagay ng eyebrow sa kilay. That's all for today's vlog. So, if nagustuhan niyo po itong video ko, kung nakatulong po ito sa inyo, please like, share, comments na rin po sa baba kung ano pa po yung mga gusto ninyong malaman about sa pagkikilay, sa pag-aahit ng kilay. And then, pa-subscribe na rin po kung hindi ka pa po nakaka-subscribe, and click the bell button below for more updates of my videos. Thank you for watching. Bye-bye! Hello guys! Welcome back to my channel. No. Kami ini ante. Isa ako. Tulak. Kami ini. Kampita ito. Itaan na rin ito. Remember the day, fell in love again. Every time she would cry on my shoulder, I was here all along trying to save her.